Hello mga kabalyudong! Saan kaya tayo pupunta sa araw na ito? Yapak pa lang, napaka-creepy na, diba? Ang dilim pa ng paligid. Tignan nyo naman. Ayun o! Merong party! So yan mga kabalyudong, tayo ay makiki-Halloween party. Okay. Wala ka kuya. Wala ka kuya Jay. Come on. Come on na. At syempre hindi mawawala ang ating family pictures. Kung saan bida ang ating mga bulilit at mga little balyudongs. Na kung saan ang ating kuya ay skeleton at Wonder Woman si Ate Hana. Actually dito sa Agkapita meron silang 10% discount sa lahat ng mga naka-costume during this Halloween party, and also sa lahat ng mga teachers na tulad ko. Meron din silang percent na binibigay. So, come and visit Agkapita. At syempre, hindi mawawala ang masarap na pagkain at inumin ng Agkapita, Oktoman Takoyaki, JBO Burger, Queenix Pizza and Lasagna, DV Food Hub, Pinoy Street Foods, Boss Kitchen, Elise Churros, Shawi Bakes, Cheesy Ellie, Echoes Lambriani. Mag-i-enjoy ang bawat miyembro ng pamilya sa hatid na pagkain at inumin dito sa Agkapita. See, they have here. So yan po ang bagong attraction dito sa Agkapita, ang kanilang roof deck, kung saan po pwede nyo panoorin ang sunset. So ayun si Rai Rider XL at ang ating little balyudong.
Uwian time, pagod ng Little Balyudong.